kumusta? Alam mo naman, astig! Pare, check this out. What's that? Ito ang YouTube channel namin. Oh, okay. YouTube channel, yeah. Duanta, Dwayne, and Shanta. Ah, I get it. Diba? Duanta. Galing. Lagi kami nag-upload ng mga video, like lagi kong kasama. Hoy! May bagong video na si Ivana! Oh! May bagong upload na siya! Well, let me see. Tingnan mo. Let me see. Oh, meron pala! May bagong upload na siya, panoorin natin. Ivana, Unana, I want to be just like Ivana, Unana. Nag-YouTube lang, nasa ABS-CBN na siya. Talagang lodi ko si Ivana. There's no one like Ivana. Ivana, ikaw lang nanonood sa YouTube namin. 700,000 subs, nilalangaw pa rin. 800,000 na nga eh. Dumating na kasi si Ivana sa atin. Lahat sila gusto siyang jowain. All the boys like ooh. Nanonood lang ako ng makeup, but gusto mo akong i-break up. All the girls like ooh. Ninakaw ni Ivana ang nobyo ko. Ivana, na na na. Ivana, na na. I want to be just like Ivana, na na. Naglalaba ako na walang bra, na na na. Talagang lodi ko si Ivana. Ayoko na sa Duanta. Ivana, ikaw na. Ladies and gentlemen, introducing Shanta Dope! Hey, yo, check my flow. It's time for the Shanta Dope Show. Check out my grills, girl. Break it down. Ivana, ang bagong reyna ng YouTube sa Pilipinas. Akala mo, Renz and Niana. Ivana papansin dalagang Pilipina. Make-up, mukbang, prank kay Mona. Lahat ng ginawa, laging uma-aura. Step aside na, Miss Alex Gonzaga. Make way for the new age of Ivana. Ivana, Unana. Nagmukbang lang 2 million views agad, aba. I want to be famous like Ivana, na na. Ginagaya ko ang mga thumbnail niya, pero wala pa rin kwenta. Ako ay kawawa. Nanonood sa YouTube namin. Naglalaba like 4,000 subs, nilalangaw pa rin. Dumating na kasi si Ivana sa atin. Naglalaba like hot sila, gusto siyang jowain. Ivana, ikaw na. Hey, Duanta fam! Maraming salamat sa panonood sa video na to. Sana nagustuhan nyo. At kung nagustuhan nyo, i-subscribe nyo na ang Dwayne Woolley channel. And of course, ang channel ng buntis nating rapper. Hey, yo, check my flow. Check my subscribers. Now, for all you English speakers out there, if you want to learn to speak Tagalog or Bisaya, check out the website we created called philtalk.net. Yes, so there you can learn Tagalog and Bisaya. It is the method I use to learn and become fluent. Hindi na ako fluent sa English. No? Tagalog and Bisaya, so check that out. That will really help you out with your Tagalog Bisaya learning journey. philtalk.net. Nung nag-rap ka kanina, parang hindi ka British, no? Check out my grills, girl. Ivana, ikaw na.